Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Mabuti na lamang at nahawakan ko ang karit ni Carlos na gawa sa titanium at agad kong pinunit ang tent dahil kung hindi baka dalhin kami sa masukal na gubat ng Margaha Valley. At pagkapunit ko sa tent gamit ang karit, agad namang gumulong si Carlos, sabay kinuha ang airgun, sabay luhod at binarilang isang malaking nilalang na humihila sa aming tent. Sunod-sunod na putok ng airgun ang ginawa ni Carlos habang sumisigaw sa galit. Dinambahan kaming dalawa ni Carlos at ito ang malapitang engkwentro naming dalawa sa amumunggo. Pero hindi ko maaninag ng malinaw ang kanyang hitsura. Basta ang tandang-tanda ko, makapal ang kanyang balahibo, nakawangis ng isang unggoy, at tanging pangil at mata lang ang maputing parte ang naaninag ko sa madilim na gabi. Gumulong-gulong na ako kasama ang tent at si Carlos. Maraming na rin ang dalos sa katawan ko, lalo na sa tuhod at siko. Si Carlos naman, lamog na rin ang katawan dahil ang pangunahing punterya ng mabangis na nilalang. Kahit na ilang beses kaming nagpagulong-gulong. At hindi ko pa rin nabibitawan ng karit na gawa sa titanium. Kaya huminga ako ng malalim. Sabay ipon ng puwersa at inundayan ko ng marami at mabilis na saksak. Bahala na kung ano at sino ang tatamaan ko. Basta ang alam ko, naghuhurumintado na ako sa galit at takot. Malakas na sigaw at atungal ng pinakawalan naming tatlo. Sigaw ko at sigaw ng halimaw na amumunggo dahil gusto ko pang mabuhay. Lahat ng lakas sa katawan ko bilang isang babae ay binuhos ko sa pamamagitan ng pagsaksak. Basta ang alam ko, para na rin akong nagwawalang nilalang. At sa pakiramdam ko ay tinamaan ko siya sa mata, sa ilong, sa bunganga. Kaya naman ganun na lang ang galit nito at napaatungal ito ng parang kalabaw. Basta ang tandang-tanda ko ay malalakas na atungal ang binitawan nito bago tumalon sa masukal na kagubatan ng Margaha Valley. Mahina man ang katawan namin, gumapang ako at napayakap kay Carlos dahil sa takot. Nanginginig ang kalamnan ko sa nerbiyos at hilakbot. Mahina man ang mga katawan namin dahil sa bugbog at galos. Pinilit naming ayusin ang gamit namin. Inimpake namin kaagad ang mga gamit namin at ang tent na lang ang iniwan namin dahil hindi na ito mapakinabangan. At dali-dali kaming bumaba sa Margaha Valley at may naririnig na naman kaming boses galing sa masukal na lugar
boses ng isang amumunggo. At habang pababa ng bundok ay nararamdaman naming may sumusunod sa amin sa likuran. Kaya ang pinakamabilis naming takbo, pababa ang ginawa namin ni Carlos. Yung tipong gumulong-gulong na kami sa daan. Kapag pababa, minsan padaos-dos pa dahil alam naming may kakaibang nilalang na sumusunod sa amin. At kapag maaabutan kami, ay sigurado akong hindi kami bubuhayin. At tumigil na lamang kami nang wala na kaming may naririnig pang may humahabol sa likuran namin. 7 oras din naming tinahak pababa ang masukal na bundok ng kanluan hanggang sa makarating kami sa pinag-iwanan namin ng sasakyan. Gutom, pagod at puyat ang naramdaman namin noong mga oras na iyon, hanggang sa nakabalik na ulit kami doon sa karinderyang pinagkakainan namin. Noong isang araw ay agad naman naming sinalaysay ang mga pangyayari, at pagkatapos naming kumain ay nakiligo na rin kami sa kanila at pinayuhan na lang kami o nung matandang lalaki tungkol sa nilalang na iyon, ang amumunggo. Nga daw iyon, sabi pa ay, mabuti naman hindi kayo napatay ng amumunggo sa kagubatan ng bundok ng kanluan. Sa susunod, huwag na kayong gumala sa gubat ng bundok na iyon dahil alam nyo naman ang amumunggo na namumulabog dito sa barangay Sangang. Kaya lahat ng mga taga-bayan ng La Castellana ay nakahanda kung sakali mang bumalik ang halimaw na iyon dito sa atin. Mag-iingat na kayo sa susunod at sabihan nyo ang mga kaibigan nyo na wag nang pumunta pa sa paanan ng bundok ng kanluan dahil delikado yang amumunggo. At sinundan din ng isang ginang na wari ko'y nagluto sa karinderya. Noon pa ang kwento ng amumunggo, pero walang naniniwala sa amin, lalo na sa mga kwento ng mga taga rito at sa ibang mga bayan. Kaya naman patuloy silang umaakyat sa bundok na yon at may parting kuweba dyan na doon naninirahan ng mga halimaw na yan. Noong takot ang amumunggo sa tao, pero ngayon sa hindi maipaliwanag na dahilan ay lumalabas na siya sa kanyang lungga at naghahasik ng lagim sa mga taong napapadpad doon sa gubat ng kanluan. Napatulo na lamang ang luha ko habang nagsasalaysay ng matandang babaeng tagaluto sa karinderya, at isa yan sa mga karanasan kong hinding-hindi ko makakalimutan. Sa Negros ang makaranas ng kababalaghan sa itaas ng bundok, lalong-lalo na sa amumunggo. Pagkalipas ng ilang linggo, nabalitaan kong ginalugad ng mga taga La Castellana at ng tagapaanan ng Mount Kanluan ang parte ng Margaha Valley, at maraming kalansay ng tao, hayop silang nakita, partikular sa baka, aso, kambing, kalabaw. Pero ni isa sa kanila ay walang nakakita sa amumunggo, at wala di silang nakitang kawangis ng isang kuweba. Kaya mula noon ay pinagdudahan ng mga taga-nayon ang nilalang dahil walang makitang konkretong ebidensya
kung saan talaga naninirahan ang Amumunggo. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.